Ang kasoy ay hugis batingaw o kampana. Madilaw at matamis kapag ito ay hinog. Di tulad ng ibang prutas. Ang buto ng kasoy ay nasa labas nito. Ang buto ng kasoy ay masarap at masustansya. Bagaman, ayon sa ibang paniniwala ng tao, ang hiniyaw na buto ng kasoy ay mapanganib sa manok. Narito ang alamat ng kasoy. Ito ay naglalarawan kung bakit nasa labas ang buto ng kasoy. Noong unang panahon ay nasa loob ng kasoy ang abuhing buto nito. Lungkot na lungkot ang buto, sapagkat madilim na madilim sa loob ng kasoy. Lalo itong nalungkot nang malamang magdaraos na isang handaan ang ada ng kagubatan. Ipinatatawag ko ang lahat ng nilalang dito sa gubat para sa isang munting kasiyahan. Ang buong kagubatan ay nagliliwanag sa tama ng mga ilaw ng parol ng mga alitaktak. Ang uni ng mga paliglig at kokak ng mga palaka ay sumasaliw sa awit ng mga maya. Masayang kasayaw ng mga kuneho ang mga usa, ng mga elepante ang mga tamaraw, ng zebra ang tiyonggo. Kapareha naman ni kangkong ang sitaw, ni mangga ang dalanghita. Malapit lang sa kasiyahan ang puno ng kasoy. Ano kaya ang sanhi ng lahat ng ingay sa labas? Hay, kung kaya ko lang ilabas ang aking sarili sa madilim na lugar na ito, mabuti pa sila. Nakikita ang masasayang paligid. Eto ako, nakakarinig ng awit at tawanan, pero hindi naman nakikita ang buong kasiyahan sa labas. Hay. Nagpatuloy ang ingay. Ang kasiyahan ay nagpatuloy din. At abang ang kasoy ay patuloy rin kapag bulong na siya ay makalabas sa kanyang kinalalagyan. Hay, kung kaya ko lang ilabas ang aking sarili sa madilim na lugar na ito, hay. Matapos mauliningan ng kapangyarihang ada ang himutok ng buto, at ilang saglit pa ay... Hay, kung kaya ko lang ilabas ang aking sarili sa madilim na lugar na ito, mabuti pa sila. Nakikita ang masasayang paligid. Eto ako, nakakarinig ng awit at tawanan, pero hindi naman nakikita ang buong kasiyahan sa labas. Gusto ko maging maligaya ka. May kahilingan ka ba? Ayoko pong nakakulong sa madilim na lugar na kinilalagyan ko. Naiinggit ako sa ibang hayop at halaman na tuwang-tuwa kapag may handaan sa kagubatan. Nakakasama sila sa pagsasaya, hindi lang nila naririnig, kundi nakikita pa ang katuwaan ng lahat. Maawa kayo, mahal na ada. Gawan ninyo ng paraan, makalabas po sana ako sa pagkakakulong sa loob ng prutas na ito. Naanting ang maawaing damdamin ng mahal na ada. Iwinasiwas nito ang nagdiningning na pananglaw at sa isang iglap ay nakalabas sa madilim na kulungan ang buto. Ay, ang mundo pala ay napakaganda. Magandang diwata. Gusto kong manirahan dito sa labas. Huwag mo na akong ibalik sa dilim na kinasanayan ko. Nagsusumamo po ako. Ang kahilingan mo ay matutupad. Masayang napapanood ng buto ng kasoy ang sayawan, kantahan at pagkakatuwaan ng mga hayop at halaman. Ang malakas na pagkokak ng mga palaka at paghuni ng mga kuliglig ay sumali sa awit ng mga maya. Katuwa ng elepante ay kumembot-kembot ito sa pag-indak. Napapasabay din sa pag-imbay ang mahagway na kawayan kasama ang pagong na nagbababa at nagtataas ng bahay-bahayan. Hating gabi na, nang iwas-iwas na muli ng butihing ada ang kaniyang makina ng pananglaw o iyon ng pamamahinga. Pinatay ng mga aligatap ang parol nila at nalungkot ang buto nang dumilim na ang paligid.
Nahalinlan ng takot ang lungkot ng kumulog at kumidlat. Napansin ng buto, nagsapagtago ang mga hayop sa mga kuweba. Mahigpit na maitinabit ng mga halaman ang mga ugat sa ilalim ng lupa. Ang mga ibon at insekto na mahina na rin. Maya-maya lamang, ang maliwanag sa kalangitan ay unti-unting nagdilim. Lumakas ang higit ng hangin. Bumuhos ang napakalakas na ulan. Ang nakakabinging kulog ay may kasamang matatalim na kidlat. Ang buto ay natakot na nakita at narinig. Nangangatal siya sa lamig at basang-basa sa ulan. Ganito pala sa labas. Mamamatay ka sa sobrang ginaw. Mabibingi sa ingay ng kulog. Malamang natamaan ka pa ng kidlat. Ayoko na sa labas! Tinawag ng buto ang diwata. Mabaging diwata, dinggin mo ako. Ibalik mo ako sa aking pinanggalingan. Ayoko nang manatili pa dito sa labas magpakailanman. Nakakasindak dito sa labas. Ang kaawa-awa niyang tinig ay hindi dininig ng diwata. Ang diwata ay nawala na. At nang tumila na ang bagyo, nagpakita muli ang diwata at nakita ang kaawa-awang buto. Namamalugtot at di na magawang makapagsalita pa. Hindi na kita ibabalik sa iyong pinanggalingan. Gusto kong turuan ka ng leksyon. Matuto kang makontento kung ano man ang ibinigay sa iyo ng Diyos. Pagkatapos sambitin ang pangaral sa buto ng kasoy ay umalis na ang diwata. Bilang panghabang buhay na parusa ay pinamalagi ng ada na manatili sa labas ng kasoy ang abuhing buto nito. Kaya magmula noon ang buto ay nananatili na sa labas ng kasoy.